Hi! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang aking video lessons gamit ang PowerPoint presentation. Ayan, simulan agad natin para mabilis na mabilis lang. Siyempre, bago ka makapag-record ng video, kailangan meron ka ng nagawang PowerPoint. Ayan, ito yun. Nagawa ko na to. Dito ako natatagalan talaga sa paggagawa ng PowerPoint presentation. Siyempre, edit, copy, paste, tapos edit, kung ano-ano pa na gusto kong idagdag. Ayan, pagka-open mo na to, ganito lang kasimple. Hanapin mo yung slideshow. Dapat bago ka mag-start na mag-record, ay pulido na, polished na itong PowerPoint presentation mo para hindi ka na magpaulit-ulit at matagalan pa. Ito na. Click mo lang yung slideshow from the first slide. Ayan, ito. Ito yung lalabas dyan. Tapos, itong record dito sa may taas, record, stop, replay. Ayan, kiklik mo lang yung record. Now, may mga video lessons na kita yung nagsasalita. Kung gusto mo nakita ka, ako kasi ayoko. Charot, hindi yun. That is not my reason kung bakit hindi ako naglalagay ng image ko, no? Pero, one of the reasons na din, pero not my main reason. Ayoko kasi natatabunan yung aking, itong slide para ma-maximize ko yung space ng slide para hindi na maagawan pa. Maagaw ko pa kasi yun eh, di ba? Pero ito yun, tuturo ko kung nasaan yung, kung gusto mo kita ka, nandito sa may baba. Nakita mo yung word na subscribe. Sa baba nun, meron dyan, turn camera on. Ayan, click mo lang yan. And ayan, lumabas na nga. Ayan, kung gusto mong kita ka. Ngayon, kung ayaw mo namang kita ka, i-close mo na lang to. Katulad ko, di ba? Ayan, close na lang natin. Hindi yun nababago ha, dun lang talaga yun pwedeng ipuesto. Ngayon, yung mga dati kong videos, para siguro more than 5 videos but less than 10, na nag-start ako gamit ang Zoom sa paggagawa ko ng video lesson. Ang hindi ko lang nagustuhan dun sa Zoom is that halimbawa, nasa gitna na ako ng video na magkakamali ako, I have to replay. Kailangan ulitin ko sa, ano, I have to repeat pala. I have to repeat from the very beginning, kasi nga, yun ay sa kabuuan ng mismong PowerPoint. Samantalang dito sa PowerPoint presentation, kung dito ka magre-record, halimbawa, ito, first slide pa lang tayo ha, click ko yung record. Yan, 3, 2, 1, tapos antayin mo may lumabas ditong 1 dito sa may kaliwa, ayan, ibig sabihin start ka na nun. Huwag ka magsasalita agad-agad kasi kapag nagsalita ka kaagad ay pwedeng hindi makapture yung una mong sinabi. Kaya dapat magantay ka na mag-one yun. No? So, ayan, ito ongoing to, nagre-record yan. Ayan, tapos spacebar ka lang. May ginawa kasi ako animation dito dun sa subscribe kaya yun yung una lumabas. Ayan, kapag wala na, ang sunod dun kapag nag-spacebar ka ay yung sumunod na slide. Ayan, ang sumunod na slide. Ngayon, halimbawa, dito sa second slide na to, nagkamali ako. Yung first slide ko, hindi ko na kailangan ulitin pa, kundi ito na lang slide na to. Yun yung ano, nagustuhan ko dito sa PowerPoint presentation na pagre-record. Hindi ko na kailangan ulitin pa yung ibang slide, kundi kung saan lang ako nagkamali. Unlike dun sa Zoom, kailangan kong ulitin unless ako ay mag-edit ng video, which is ayokong gawin ay matagal, plus hindi ko gamay yung pag-edit ng mga video yung ganyan. Okay? So, ayan. Halimbawa, okay na ito, itong next slide mo, tapos gusto mo munang pakinggan, stop mo lang, tapos lalabas dito yung blue na replay button. Ayan, pagka nag-blue na, pwede mong i-play, gusto mong pakinggan kung ay okay na pala. Okay, pagka tingin mo okay na, spacebar ka lang, magne-next na. O kaya, ito, click mo lang yun nandito sa may kanan na arrow, magne-next slide ka na. Ngayon, kung halimbawang namali ka, ay gusto mong ulitin, may hindi ka nagustuhan, pindutin mo lang ulit yung record. Ayan, pindutin mo lang ulit yan. Pagkatapos, yan, 3, 2, 1 yan.
matatabunan na yung una mong ni-record para dito sa slide na to. Okay? So, ayan. Halimbawa na, natapos na natin. Hindi ko napapakita lahat ng slide, ha? Ayan, skip ko lang to. Halimbawa na, kapag record na tayo hanggang dun sa pinakang last slide, isa-save na natin. Dito, punta tayo dito sa file. And then, export. Create. Ayan. Dito, may option ka kung anong quality ng video gusto mong ma-save. Gusto mo ba itong standard lang, 720 HD, Ultra HD? Ako, ang akin lang dito ay 720. Gusto ko medyo maganda rin naman yung quality, pero yung mabilis lang, masasave. Actually, kasi itong laptop ko ay medyo laggy, medyo delayed, paano ba sabihin? Hindi kasi mabilis ang performance na to eh. Kaya, doon lang ako sa 720. Para medyo maganda-ganda, pero mabilis-bilis, no? And, ayan, 720, and then create video. Ang tagal kasi talaga na itong mag-convert sa akin ng video, mag-aantay talaga ako. Plus the fact na, habang ito, isa-save na natin. Ayan, may na-save na kasi ako na same ng name, kaya i-replace ko na lang. Ayan. Hindi ko pa pwede itong exit kasi ito ay ongoing yung pagko-convert ng PowerPoint to video presentation. Ito yan. Dito sa may baba, may makikita ka titong indicator kung ano na napoprocess yung iyong video. Hindi pwedeng i-exit hanggat hindi nawawala ito. Kasi kapag in-exit mo yan, wala na. No? Mawawala na yung iyong sinesave. Okay? Ano nga yung sinasabi ko kanina? Yan, napakatagal kasi mag-save ng aking video dito gamit yung laptop na to. Tapos, hindi ako pwedeng gumawa ulit, mag-record na habang nag-save yan dahil maglalag na yung laptop ko. Ganun. Kaya, aantayin ko talaga yan. Kaya, diba, kung mag-upload ako ng video, ay isa, dalawang video lang, at yung aking na-upload. Syempre, gagawa din ako ng PowerPoint presentation. And that's it. Ano pa ba ang gusto nyo malaman? Siguro sa next video na lang, how to use the animations, kung paano maglalagay ng sounds kada letter sa pag-appear na to. Kung gusto mo yung masyadong magarbo. Sa akin kasi hindi na ako naglalagay ng ganun. I wanted to make it simple para mas mapaliwanag ko, hindi ma-distract yung bata sa mga animations nun sa slide. Okay na? Thank you for watching! Good luck kung kayo ay gagawa na ng inyong video presentation.